Na ano kayo, puro talo yung wara? Registration. Ano ba yan? Hello mga idol, welcome to my vlog. Oh ito, ngayon, nandito naman kami sa Papawis SSP Court. Oh si idol. Yan. Yan. Nakadalawa na kami mga idol, pawis na. Kaya ito namang mga trupa naglalaro. Saan ka? Ibon naman. Ah, okay. Ito. Bakbakan to ng batok versus ano to? GIO company. Oh ito. Ito matindi talaga ang mga bitaw nito eh. Parang nagtatako ng mga ano eh. Sukat na sukat yung ring eh. Oh, yan. Pero matindi talaga yung mga lupok mo dito sa pakay. Ubos sila eh. Swerte lang yung sambat. Wala kayong sumakay pa sila. Ano masasabi mo sa laro natin? May lamig? Panalo lang. Ito, di Vicente namin, yayaman to. Maging milyonaryo to dito. Malayo. Oo, matindi to. Matindi to, matindi. Pasal nila may mga play na sila eh. Ano, nagluto ko kuan dong? Ano adobo ba? Sus kung isip. Oras na kasi naglaba ko. Ligo sa kudaan. Sus kay kanang tilawanan ako dong gino ko kawal gidanot blast man ko. Ang biyahan ako dito, kabalikan ako ito. Yung sakto na system. Luto na? Kaya kung akong talon, bayinita. Balikan. Yan ang pinakamahalaga. Hindi ko malasahan dong. Talaga naman na score. Hindi si... Oo, hindi ko naman buong sa ulo. Niluto ba na yung karoon ang tulo? Ang tulo parang... Ang tulo ako pang buyan. Ako pang buyan ang tulo para yung ako ba? Ito sa namang scramble. Ano? Huwag mo sana. Very. Nai. Mga oras guba. Hindi na lang open nung dong. Sabi ko nga, Laur. Nag-iisa na lang yun dong doon. Wala daw. Wala namang jewelry doon. Sila na lang open. Ano? Gulbalas ng malaki harap. Wala na. Yung katabi niya. Ang ano doon, yung katapat nila na go body na yung repair, yun lang open. Tsaka sila. Sarado na. Wala. Ghost town ng ano. Ubar ngayon. Carlo G. Caparas, wala. Dribbling by Banjo. Nabatok man by Jiri. Jiri, nakalimutan. Traveling. Wiling. Palabas mo na yung tiro mo ngayon, hindi yung puro kapos. I-highlight yung mga kapos mo.
Stroke agad eh. Kiri. Gamay. Dugay na dibid dre. Dugay na binili daw. Oo, kay ano, alas bisyo na. Daw, alas bisyo na. Wala. Buyag? Ay, yung tuhod. Hindi, hindi ka high blood. Dili, wala. May uric konti. Uric. Ako po Uric, 7.38 ang kuan. Nung, man, Online, 7.3 ako ah. pag lagi ako kumakain ng lamang loob, ay talagang titirahin niyo pa ako. Pero nawawala sa Kuan, ang sugar. cholesterol, Okay. sugar. Okay. Taas akong sugar, ma'am. Taas akong triglyceride. Kapit lagi na ka magkuhan, hindi na ka magasukar, makatipid. Pero yung pala sa uric ba, pag sige dulag basketball, bili na ako, bagsa una. Kaon ako baka ako ng, lamang loob. Yung kagadugon kayo. Kung pag sige dulag basket, nawawala din ang uric. Oo. Sige, magaling ang tubig. Akin na ah. Kahit Stay, so please. Kunya, tapos continue na sa bahay. Iwan ng quarantine pag ano na ka, gatid ka. Na ano kayo, puro talo yung mara? Ano ba yan, Dap? Carlo for 3. dito lang, huwag kang magpahinga agad na pahinga. Yung dadwa lang na hindi yung Ah, lakas Carlo. Kuya, oy, bulay puhuay. Walang pahinga. Pagkain ng laman loob at partay. Minsan baka. Tinitira ko agad daw yung guminak na yan. Pag yung maram... Kuya, nabalik. Terus tagak ya punya karena may balik ada ngun. Maala kau nak taro. Bakla gede. Kaya simple first. Mata, maganda. Injury ka na tulog. Bandami. First time mong goal, first time ba? First time na nangyari. Pagka Ano ba sa buwan na ba? Kay dad. Una, di ka matubay o ka ng istorya ng mga sakit-sakit. Pero pag may edad na, wala mang kaedad ka. Pag mag 35 plus ka. 35 plus ka. ako nagsugod ko last year, 38 ko. Yan. Sabi ng hindi mo yung katawan mo. May bayad. Wala pa kayo maramdaman. May bayad yun. May bayad.
Galing naman na baling ni pre. Tayo kasi nakikinig, di ba? Hindi pa mabawa, hindi pa iba na. Hindi ba? Rambiris. Naulaw si Junay. Oh, grabe. You know? Step, kurto, connect. Back to back. Mama sanit eh. Jarek. Tawa na tawa. Labas siya, kakala niya game na. Neri, wala. Oo. Foul. Galing! Score. Score po natin ay at ibong alamin kung ano yung Carlo, Porto. Wala. Rebound by Ramirez, foul. Ang score po natin is 16-17. Ito po yung gwapo natin scorer. Taga Cebu City. Sibunga, Cebu City. Yan, shout out daw ni ano dyan, ni Lino Mondido. Nawala na rin ay kanina. Ito ba, be? Yan, ito yung data pointer, oh. Yan. So, bigay dito, bigay! Walang tiwala na sa'yo, bay. Laging kapos, bay. Dito, Carlo. Ayun. Yan! Talagang grabe! Oh, talagang nakano yun. Tanggalin ko yun, bay. Edit. Oh, pwede. Oh. Tagal na tulog kagabi ah. Tagal na tulog kagabi ah. Nakamata lang ko ato. Ako kaulat to sa sawa, gabi ay sila. So sa alas 3 ko na nakakatulog na. Ay pag-abot na sa ako dapat.
Mau gayo. Ah, gayo din no. Kasi di mo nakapaglaro. Basta man din hindi magtulaan. Kala ko eh. Oh, Ano ba? Ang tagal na tapos yung kumpanya na yan, oh. Ang tagal na tapos yan. Tagal. Naglalakad-lakad paggabi nun eh. Papunta dito ng Wireless. Isa maglalakad na kami alas 12. Daming aso dyan. Dati nakatambay. Ang tagal na tapos yung kumpanya na yan. Yung kaharap nun yung cold store. Hindi niya cold store ngayon nung ano. Tabi sa ano ba? Master Baker. Cold store na sa una. Ang baho dyan dati.